Laidok lang nga siguro doon, gusto sa bagbagam. Bakawat mo dadadalan ta kami ng Catherine. Sinong kanan? Catherine. Catherine Kasin. Ay, tan! Nay, ilam. Ikaw nagyagin. Yan. Pada klay na ay pasakitan di saya sa anak kayo Catherine. Yung kas saya anak, ay man palinto ay saya ma. Ako tarak sa. Kaya nga kay ma, hindi anak dun.